Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. It's me, Iris. So for today's video, meron ulit tayong gagawing panibagong makeup look. So this makeup look is called the new normal makeup look. So bakit the new normal makeup look? Kasi later on, after nating magawa yung makeup, I will be putting a mask. So yun na kasi yung new normal ngayon, di ba? Na kapag lumalabas ka, and kapag papasok ka sa isang establishment, you are not allowed to enter without a mask. Pero syempre, with the twist, dapat fashionable ka pa rin. So, kung makikita nyo, itong very cute headband ko is paired with my mask. So, later on, papakita ko sa inyo after that. And syempre, dapat medyo maganda yung eyes natin. And, yun, papakita ko sa inyo para kahit nakamas tayo, tapos lumalabas, maganda pa rin tayo. So, if you're interested, please keep on watching. I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Got my statement, and I'm reading it slow so I can understand it fully. Appreciate my standing, go out of this world. First is, ano ba na tayo? Primer. Para medyo mas tumagal ang makeup. Since lalabas-labas na tayo. So, I'm using this, kita ba? Yan. Quick FX No Shine Mattifier. So, dun lang sa areas na oily ako. Yan. So, ang hirap ngayon, no? Ano kasi, kailangan nakamask, kailangan masanay na tayo. May time na, di ba, nilipat-lipat yung makeup sa mask mo, lalo pagka, washable. Then, medyo, or kahit yung ibang mask, di ba, lumilipat yung makeup. Tapos minsan, pag nagsasalita ka, hindi maintindihan. Di ba, kasi naka-cover. Tapos, minsan, ang tawag dito, parang hirap na huminga. Minsan, kailangan mong iganon onte para lang huminga. Diba? Next is foundation. So, I will be using my L'Oreal True Match Satin Smooth na foundation in the shade N4. Shade mo na. Ganito, lagi tayong nakamask. I suggest na yung mga tayo long-lasting na makeup. Tsaka, kung maaari is transfer proof. Lalo, kasi diba, lumilipat nga siya sa mask. So, mas maganda mga transfer proof ang gamitin natin ng mga makeup. Sa inyo ba, pwede nang lumabas? Sa Manila, GCQ pa rin ata eh. Pero dito kasi sa mga provinces, onti lang yung cases ng COVID. Kaya pumayag na yung government ng Gensan na pwede nang lumabas. Pero, except mga senior and and mga bata. Pati mga may mga malubhang sakit. Kasi syempre, kahit MJCQ na, iniiwasan pa rin yung mga hawaan. Tapos, di naman natin alam, may mga labas-pasok, diba, sa area. Eh, yung mga ibang lugar, kung sa amin, like dito, sa amin, onti lang yung cases ng COVID. Pero, sa kalapit lugar namin, like Davao, mas marami. So, dapat, kami, kahit hindi masyadong madami yung cases, cautious pa rin yung mga tao dito, hindi pa rin kami labas ng labas pag kailangan lang talaga. Saka yung iba, mga pag nag-work, kailangan talaga nilang lumabas, pero yun nga, hindi para mamasyal or kung ano-ano. Next natin is concealer. So ito, favorite kong concealer, full cover na sa si Lady in the shade Light Natural. So, dapat takpan ng mga eye bags.
Kasi, since nakamask tayo, sa bibig tsaka ilong lang naman tinatakpan. So, ang mga eye bags, kita pa rin. May pimple ako ngayon. Stop pa natin. Sobrang init kasi dito, as in, malala. Malala talaga yung init dito. Next is, unahin muna natin yung mga liquids. Kasi nga, dapat, kasi pag powder, like pag magko-contour tayo ngayon ng powder, di ba? Lilipat lang din siya sa mask. So, let's try ng mga liquid na muna. So, lip and cheek tint is very helpful. Same with yung mga contour stick. Pero ako kasi hindi ako ma-contour stick. So, try na lang natin to aking City Color na foundation wheel. Meron kasi siya iba't ibang color. So, try natin to gawing pang contour. Para hindi na tayo mag-contour mamaya na powder kasi nga lilipat lang din sa aking mask. So, itong medyo dark. Ang gamitin natin. Effective to. Hindi kita. Parang light pa rin siya. No? Try natin. Ayan. Dark naman siya pero hindi siya masyadong dark. At pwede na yan. At choice. Meron ba? Ayan, meron naman. Meron na siyang effect. Tapos pala, sino may mga ano dyan? Babies. Ako kasi, 3-year-old yung aking bebe. So, siya kasi is nagpe-play school na siya. Sophomore siya dati. Parang yun yung before nursery. Then, ngayon is, ano na siya? Junior kinder. So, good as nursery siya. Pero, meron, yung school kasi nila ngayon, nag-offer ng alternative learning system, which is yung online or yung module. Then, isip ko lang, diba? Parents pa rin yung magtuturo. And hindi ba mahirap kunin yung attention ng mga 3-year-old pagdating sa online? Kayo, mga mommies na nanonood, what do you think? Comment down below. So, pinag-iisipan ko kung i-enroll ko siya this year or next year na lang. Pero sabi naman ng school, by August, baka bumalik na sa normal. Pero hindi pa rin natin sigurado kasi nga maraming, marami pang cases ng COVID, diba? So, parang hindi pa rin safe. So, baka magtuloy-tuloy pa rin yung online. Yun. Pinag-iisipan pa namin talaga kung enroll namin siya this year. Anyway, 3 years old pa lang naman. Pero, mahirap kasi kung ma-stop dahil alam niya na yung mga ABCD, kahit papano. Tapos yung 1 to 20, marunong siya mag-count. Tapos kung ihihinto siya, diba? Parang baka ma-stop yung learning. Tapos parang uulit na naman sa umpisa. Kayo, what do you think? So, next tayo is, gamitin natin tong Ever Belena na lip and cheek tint na roller. Yan, mga liquid muna tayo. Hindi ako masyadong magaling mag-tint eh. Ayan. So, next tayo, set na natin yung face natin with loose powder. I will be using Coty Airspun loose face powder. Ang bango nito. Yan. So, dito lang sa under eyes. And let's proceed sa kilay. I will be using my Sassy Lady Tinted Brow Gel na number 1. Proceed to brow gel, eyebrow gel. So, I'm using Fashion 21 smudge proof na brow gel.
in the shade ginger brown. So, medyo light color kasi yung hair ko. So, pangatawan ko super dark yung kilay ko. Then, ang mga lagpas is, i-ano natin, concealer. Pwede natin gamitin yung ginamit kanina na ano. Ito ulit. Yung aking foundation wheel. Yung medyo light. Then, proceed tayo sa eyeshadow. Yan. Lagyan muna natin ng base yung ating eyeshadow. So, I'm using Essence I Heart Stage eyeshadow base. Pang pakapit ng eyeshadow. Tsaka para mag-show off yung color. Eyeshadow na tayo. Set muna natin yung base natin. So, I will be using my favorite na mga palette. Revlon Color Stay. Yung isa is Mysterious. Ito yung kasi isa Rebel. So, ito muna gamitin natin. Yung sa Rebel, ito. Then, gamit tayo ng medyo brown. Ito. Na mas lighter color. Parang gusto ko mag-pink. So, yung shimmer, ito dito sa palette na Mysterious. Ito medyo pink. Medyo may shimmer. Ito. Sa baba, tanggalin na natin. Yan. Then, kung ano yung ginamit natin sa taas ng mga colors, ano lang din yung gamitin natin sa baba. So, ito ulit Wet n Wild na eyeliner. Then, sa baba is white na eyeliner from Chika. Girls Night Out. Yan. Para mas bubuka yung ating eyes. Is liquid eyeliner. Is eyelashes na tayo. Kanabit ko na itong kabila. Nakabit ko na lang yung isa pa. Ano lang to? Taiwan lashes. Nakabit ko na both yung aking lashes. Then, we'll proceed sa face powder. I am using Rimmel London Stay Matte in the shade Silky Beige. Last is yung ating lip tint. So, I suggest lip tint or yung mga, kung meron kayong lipstick na mga transfer proof, mas okay yun. Tsaka mas long lasting. Kasi yung pag mga shimmer, ma-shine na lipstick, ano siya, nagka-transfer siya, diba? Or yung mga cream lipstick. So, mas maganda. Ganito na lang. Though, tatakpan naman ng mask yung ating bibig. Bakit kailangan lipstick? Ikaw, syempre,
kung pala mo uminom, yung napupuntahan mo, or kakain ka, di ba? Ang pangatahan, ang ganda ng face mo, tapos pag gano'n mo yung mask mo. Diba, ang putla mo, parang patay. Ito kasi, parang natural lang siya. Yan, haray color ha rin ng lips mo. At the same time, hindi siya magta-transfer sa sa mask. So, ayusin ko lang yung hair ko ulit. And isusuot ko yung mask para makita niyo kung ano yung itsura. This is my final look. Naintindihan niyo ba ako magsalita? So, yan. Itong mask na to, usong-uso to ngayon. So, very fashionable. Actually, kung may dress ka na ganito, mas maganda rin siyang partner. So, ako kasi wala akong floral or nasa labas nata. So, ito na lang yung partner ko, pink. Then, ito is nabili ko sa isang online seller dito sa Gensan. So, lalagay ko na lang sa description box yung link ng kanyang Facebook account. Shout out kay Mizel. Hello, Mizel. Thank you dito sa mask. Sobrang ganda. Then, yan. Tanggalin ko na lang. Yan. Tanggalin ko muna. So, meron din silang mga face mask na pangbata. Like this one, sobrang cute. Para sa akong 3-year-old na son. Sobrang hilig niya kasi sa character. Parang ayaw niya magsuot ng mask pag hindi character. So, I think this is 45 pesos. Tapos ito is 100. Ano na siya? Headband with mask. So, may iba-ibang color. Tingnan nyo na lang yung page niya. Then, ito is 45 pesos. So, alam ko, yung mga bata hindi pa pwede lumabas. Pero kasi, this is the new normal. If in case na kailangan talaga lumabas, say, check-up or vaccine or ano, or kailangan nga nilang may specific na kailangan puntahan na kailangan talaga nilang lumabas for emergency. At least meron silang mask. Or, di ba, pag nag-school na, baka pag bumalik na yung school, i-require sila na mag-mask. So, binalang ko na lang din siya. And natutuwa din naman siya kasi pag nakikita niya kaming nakamask, nagmamask din siya. So, baka umiyak siya kung wala siya. Ayun lang, guys. I hope you like this video. And if you do, please like, share, and subscribe. Pa-click na rin ng notification bell down below para ma-notify kayo pag may mga bago akong videos. And salamat pala sa mga bagong subscribers. Salamat sa mga patuloy na nanonood ng aking videos. 100 subscribers na tayo. Yay! Thank you, thank you, thank you. I hope lumago pa itong channel na to. And pwede nyo rin ako i-follow sa aking mga social media accounts, which is IrisLlove at Facebook and Instagram. Thank you so much for watching! And see you in my next video. Bye, guys!